Come on. Hello! Magandang gabi mga guys. Nandito kami sa Eskinita at biglang naboring kami. Boring at gutom yung nararamdaman namin. Balak sana naming mangingilaw or manolo kaso malaki yung dagat guys. At yun, nagka-idea kami na ayayain yung mga tropa na mamingwit na lang or mga well guys. Nang sa gayon ay may makakain kami. At automatic tayo naghanda ng mga gamit at nagsidatingan na din ang mga guys. Isang chat lang kasi yan sila guys. For tonight's video guys, mamasol day mi guys. Mamasol guys is mga ngawel guys. Kaya mga guys. Yun guys, sobrang bilis talaga namin magkasundo guys. Isang tara lang yan. So kung bago ka lang naligaw sa aking channel guys, pakihit na ng subscribe at like. Dahil ang channel ko ay nagpo-promote ng simpleng buhay sa probinsya, lalo na dito sa Isla Camotes, na siguradong makaka-relate kayo. Kung di man makaka-relate, at least matunghayan ninyo kung paano kami mabuhay dito sa isla or sa probinsya, o kung gaano kami kasaya kahit sa simpleng bagay lang. At nagsimula na nga kami maglakad guys kasi medyo may kalayuan din yung spot namin guys. Doon pa kasi kami mga ngawel sa guys, sa labas ng sanctuary guys, kasi bawal mga well sa sanctuary guys. So samahan nyo na kami guys, let's go! Ayun, kanya-kanyang handa na kami ng aming kagamitan guys. Medyo may kasukalan nga yung dinadaanan namin guys, kung ano-ano na lang yung narinig namin, pero di lang namin guys, inantala guys, hindi lang namin pinansin. So lakad lang kami ng konti guys ha, antay lang kayo dyan kasi malapit nyo na matutunghayan yung pakay namin. At pagdating namin, linagyan agad namin ng mga fish hooks yung mga pangawel namin guys. At ito pala yung pain namin guys, yung bulati sa buhangin, kasi paborito to ng mga isda. So first throw pala tayo guys. Yung kawel namin linalagyan namin ng bato para matapon sa malayo. Pero matatanggal naman yan guys pagkalapat agad sa dagat. Ito guys, may kumagat daw sa kanya guys. Tingnan natin kung ano. Ayun guys, good size guys. Good size tayo guys. Ayos na yan guys. Catch guys, dako siya guys. Ayos na mga ganito kalaki guys no. Nangulam na to guys. Hindi nga pala namin alam ang pangalan ng isda na to guys. Nakakain na kami ng ganito pero di lang namin alam yung pangalan guys. Ayun guys, parang ang hirap kunin guys. Nilunok kasi yung kawel guys. At ito guys, fish on na naman daw guys. Tingnan natin kung ano to. Pasag na yung biro? Pasag niya, pasag na yung biro. Ayun guys, good size na rin guys. Okay. Rodel na siya guys. Iksonic cut guys. So dalragi ka mo. Ayun guys, nakadalawa na kami guys. Sobrang bilis ng kagat dito guys. Stay tuned lang kayo guys. Sobrang hirap na pagtanggal ng mga kawel dito guys. Tuslo kag kahoy mi go. Ipatras mo.
Ganyan lang pala ang paglagay ng pain guys. Bulating buhangin yan guys, yung pain namin guys. Ayun, fish on daw siya guys. Tingnan natin guys. Sana malaki-laki ding nahuli nito guys. Come on. Ayun guys, malaki nga ulit guys. Parehan lang nakuha namin kanina guys sa first catch. Ibutang na dito, ibutang. Binata ko na ba? Iber. Mantak. Nasumpa. Unga. At sa wakas guys, dito guys, parang may kumagat na sa akin guys. Tingnan natin. Sana malaki din to guys. Ayun guys, good size din guys. Kagaya ng kanina. Dami palang gantong isda dito guys. At yun guys, as of now, nakaapat na kami guys. Mga good size na yan guys, mauulam na yan. Sana makarami pa kami at madagdagan pa to ng marami guys. Noong ba noong? Dagko mata. Noong ba noong? Noong panahon ni Ors. Ayun, may nakapisyo na naman guys. Halika, tingnan natin. Ayun, ayos. Good size pa rin guys. Dami talagang ganito dito guys. At sa wakas, nakapisyo na rin ako guys. Nakapisyo uli. Sana malaki. Ayun, good size guys. Ang dami talagang ganito guys. Okay guys. Ang spot na to guys. At meron na naman nakapisyon guys. Tingnan natin. Sana malaki din to. Uy, good size pa rin. Okay, ayos guys. At yun, may kumagat daw guys. Parang laki daw. Tingnan natin kung malaki nga ba guys. Agoy. Pero okay na guys. Makain na yan. Ito guys, last catch muna natin to guys. Ayun guys, pauwi na nga kami guys. Saktong-sakto lang yung kinuha namin kasi hindi kami nag-overfish guys. Yung sakto lang yung kinukuha namin guys. Salamat sa panonood guys. Kung may gusto kayo pa shoutout o i-promote guys, just comment down below guys. Libreng libre lang po guys.